Mandato naman po ng NBI na mag-imbestiga. Sige daw. Una po, mandato naman po ng... Sige, Auntie Claire, bira. Una po, mandato naman po ng pamunuan ng NBI na mag-imbestiga kung meron po silang naririnig, nalaman na anomalya. Hindi po kailangan po. Alam na naman siguro nila, Auntie Claire, kabalo naman siguro sila. Kapos yung tagaw kayo. Bahala mo na, problema na ninyo na sa pagsabot. O pa di kay Pao ang NBI mga higala sa flood control? So kabaw naman siguro na. No? Ngayon, di na public knowledge mga higala ng flood control. Kabalo naman siguro siya. Ano malagi? Yung unahon malagi itong kaldero mga higala ni Cayetano. Unahon nila kulob ang kaldero ni Cayetano. Nga naman. Yun nga ang sabi ni... Mugal ito yung ni Cayetano mga higala. Naunsa naman yan. Magkabulol-bulol na tayo masagulan ng Tagalog ni atong Binisaya. No? Oh. Okay, ito yung ni Cayetano mga kaigsunan nga, hindi kayo masyadong halata. Sige daw, Auntie Claire, padayon. Utusan ng Pangulo. Mandato po yan ng NBI, ng CIDG, ng PNP. Ganon. Trabaho po nila yan. Kung ito ay sinasabing panggigipit, ang aking pong narinig lamang ay ito ay paiimbestigahan ni NBI Director Matibag dahil kung inyo pong matatandaan, magtatayo po Duterte na po, di ba? Duterte na po yung sadaanan nito. Timan. Sige, go. NBI Academy dito sa New Clark City. At the time na nagkaroon sila ng pagpupulong ay mayroong nakapagsabi sa kanya na mayroong mga issue patungkol sa korupsyon nung ito daw ay isinagawa. So ito yung nabanggit lang naman sa kanya at naisumbong. Bilang isang namumuno sa NBI, kapag may nadinig na ganun, ano ba ang dapat gawin? Isa walang bahala? Tulugan? Ignore? O imbestigahan? Hindi po ba dapat na imbestigahan hindi dahil gusto niyang manira o makadiskaril ng isang tao? Pangalawa, walang nabanggit si NBI Director kung sino ang kanyang iimbestigahan. Pero naitanong na isang reporter na nakabanggit ng pangalan. At ito naman ay sinang-ayunan niya. Sinabi niya na Himuon pa man dyan din yung bugo ang Pilipino. Nga, waman daw gibanggit nga alan. Pero kay bawa man yun, kinsay na adi ha. Daw be. Wala daw gibanggit nga alan, pero ito naman ay sinang-ayunan. Pastilan, Dolores ni mo, Auntie Claire na lang. Sige, Gab. sa kanyang paniwala ay makakatulong ang bawat tao sa pag-iimbestiga. Bakit sasabihin na ginigipit? Tama ba yung word? Ginigipit? Ano ini-intimidate? Nagkapit-lapit-la na ka. Ge. Ang tao na wala naman na dapat katakutan ay hindi nai-intimidate kahit kailan. Nahadlok pa si Alan, marag wala man. In fact, mga higala, ingon siya, bring it on, imbestigahe. No, kay sayod man siya may gala nga way anomalya, bring it on. Ay imbestigahe na. Ano ba, no? Kadtong mga higala panahon na nga makapasigarbo ang mga Pilipino ba? Gumikan mga higalas kanindot, gidayeg ang Pilipinas, kay kaya na to mag-host mga higalag world class no sa SEA Games. Karon imbestigahan. Mao na. Kung si kisa kaha mga higala no. Kung si Alan mga igsoon tuwa karon sa majority. Kini maimbestigahan ba kaha? Wala siya pangutana diha, Auntie Claire. Kay matingaman gyud sa mga tao ba nga. Ngano malagi ng mga naas majority matiwa man siya mga kaso bay? Kung naa may mga kaso sa una gihulga nag mga kaso, nahilom man. Nahilom ba? Naon mo gyud sa man na pag-spilling na. Nya moingon magsigig panghugas karon pala siya moingon nga wala namo na sugua. Istoryahe ninyo eh. Sige, padayon. Tiga na gagawin dahil meron naman talagang issue noong pang 2019. Kani Duterte na ni. Ang asada na ni. Sige. Go. Hindi ito pang-i-intimidate, hindi ito panggigipit sa mga taong wala namang ginawang mali. So hindi dapat
magkaroon ng reaksyon na dahil iimbestigahan lamang ay sila ay iisa-isahin na. Kapag ganun kasi ang mga pananaw, Pastila, no? Saan naman si... Pangit na kayo sa tanaw, di ay? Palas Press Officer. Mura NBI Press Officer. Sige daw, padayon. dapat siguro, sana, ay hindi. Dahil maaari silang pag-isipan na kayo ba'y guilty. So kung wala naman at walang dapat nakatakutan, hindi kailangan ma-intimidate, hindi kailangan na Okay. magalit. Oh. Kung sa ingon ni Senador Alan, daw siya nahadlok, imbestigahe. Oy, kini. Blood control. Paimbestigahin ninyo. Total, wa man kay sa si BBM. So dili mo gawas nga sa daw. Sa angay kahadlok. Sige daw. Ipadot ninyo. Kuhitan ninyo total mo tuo man na sila tulpo sa inyo. Kuhitan na ninyo nga. Sige na. Buhian na ninyo ang Pink Ribbon Committee. Unya, isalang ninyo tong 18 bodyguard o sabay tawag ninyo. Isalang ninyo nga naman. Kung wala mo'y dili mo apektado, no? Wa mo na lab, walang bigit, no? O wa dyan ka matuuran ang giingon atong mga pasangil, nga no, mahadlok man. We will use the same logic mga kaigsunan kang antikler, no? O wala may gitago di sa flood control, o wala man di labot gyud ang presidente, o wala labot sila Amina Pangandaman, mga higala nga imbis kay lagi kay na-reappoint man. Gibutang naman po mga higala karon sila na sad nga posisyon. Oh. Nganong wala man ninyo paatubanga? Lucas Bersamin, asa? Try give ulaybar, asa man to sila? Nya mo ingon mo dili selective justice? Kada kong binuang mga higala. We will use the same logic anti-Claire sa inyo ha. No, sa mga naa sa kuan karon. No? Kung wala man di ay angay ikahadlok. Oh. Hala atubangon. Oh, ipadayo na. Ano wat na may flood control lagi karon lagi. Naapa ba investigasyon? Sige daw. Okay, padayon gab. Sa ano man pag-iimbestiga. So wala pong any question on the timing kasi baka or it's just Baho a lagi mere ng timing lagi. Sige. coincidence because as we all know, mayroon pong nangyayaring clash between the Cayetanos and Director Matibag in recent or in past events then. Nabanggit po ito sa atin mismo ni Director Matibag. na nagkataon lang- Nag-uusap pala talaga kayo. Di ba? Close pala. It means na meron kayong direct communication. So if meron kayong direct communication, but pasabot niya na doon na yung mga panahon, mga higala, doon na yung chance nga giingnan si Matibag, this is the next. Ako wala ng analisar, ha? Nag-istoryahan naman daw sila. No? Nabanggit no? Mo ingon sa Tagalog may gala, nabanggit. Nabanggit daw, nabanggit. But pasabot nga naagyo di ay panahon nga mag-istoryahan sila. Kung naay panahon may gala nga mag-istoryahan sila o daghang panahon mag-istoryahan sila, dili ba dako sang chance may gala nga moingon sa palasyo, mauni ang sunod nga plano. Sige daw. Pangutana na ako pangutana na. Sige, go. Na meron isang ambush interview at tinanong kung ano ang kanilang mga isinasagawang pag-iimbestiga at nabanggit nga niya ito. At tatandaan din po natin na Pitla na po, pitla. Grabe gino. Kaning mamakak ka, mapitla ka ba? Ayaw si mamakak, ante. Sige, go. 15 pa po nagkaroon ng pagpupulong itong si NBI Director Matibag dito sa mga tauhan sa New Clark City dahil nga po gagawing NBI Academy. So, hindi po siya dahil sa nagkakaroon sila ng World War ni Senator Alan Cayetano. Nabanggit lang po niya ito dahil tinanong po siya sa isang ambush interview. Last na lang po, speaking of officials who might be tagged or investigated in this 2019 SEA Games, sa speech din po or sa statement ni Senator Cayetano yesterday, nabanggit niya po na
It's definitely not me dun sa mga ibang procedures because the infrastructure involved, it was done by the BCDA. The chairman of BCDA is one of the closest advisors of the president now, and I think he's referring to now DPWH Secretary Vince Dizon. What guarantee will Malacanang give to the public na kung umabot man po sa punto na tanungin din si Secretary Vince ay... Pero cleared hindi na po lagi. Cleared naman ko si Dison. Kisa may naingon, si Matibag. Cleared na. Oh, cleared na yun, ha? Sige, padayon. Pasok ang palasyo. Sa ating pong pagkakaalam na imbestigahan po. Oh, si Secret. See that? Oh. Ang dami mong alam, ah. Sige, go. Secretary Vince Dizon, noong mga panahon na yon, patungkol po dyan sa issue na yan. Siya po ay naimbestigahan, umandar yung pag-imbestiga, at siya po ay napawalang sala. Meron pong ganoong Bong, ambira ko record. na, bong, kadali, bong, ambibi. Bong, bong, paula masakwa na, bong. Kina, ipakuan ako kang, patingogon ako na, bong, ako ipatubang kang Auntie Ano sabi ka, kuasa, nako ipakuan. Kuasa gab, kadali gab, ipatingog na ko kinapa si Auntie Claire, no? Kaya naimbestigahan na po at wala na daw labot si Dison diri. Oh. Paulo mas ako, no? Kaya kung patingog ko na, papilo na ko sa programa nako. Ko na sigurong tiil siguro. Ha? Anad siya, anad. No. Oh. Nara Auntie Claire, oh. Auntie Claire. Auntie Claire, oh. Auntie Claire, na mo tingog si Auntie Claire, oh. Auntie Claire. Istoryahe! Nara, Auntie Claire! Auntie Claire! Auntie Claire! Tok, tokak! Tok, tokak! Tok, tokak! Auntie Claire, oh! Auntie Claire! Auntie Claire, na mo gusto mo tingog diri, oh! I talk to my where the Oh, widi. Auntie Claire, na mo gusto mo tingog. Unsa ingon? Nok, unsa ikasulti nimo kang Auntie Claire, Nok? Sa ikasulti nimo, Nok? Istoryahe! Nok! Oh. Bago ka... Unsa man ni, Bong? Bago ka mamaalam sa mundong ito, Nok, ano masasabi mo kang Auntie Claire? Ano masasabi mo kang Auntie Claire, Nok? Istoryahe! Oh, yan. Ha? Ang ilindigin yun, eh. Ilren, salamat ani imong manok, Ilren, ha? Oh. Apilon sa nako ni programa, Nok. Unsa ikasulti nimo kang Auntie Claire? Bago ka pa man lang mudulog og kamunggay og kapayas. Istoryahe! Istoryahe daw lagi Auntie Claire. Na. Oh, kuha na Nicole kay basi mulupad pa ni Nicole karon. Oh, himsog nga manok ka. Ha? Lami kay nagsabaw ba? 1-0. No. Pwede to nimo gab ikat, gab pwede to nimo ikat niya gab. Kinit kay to pang post. Sige. Auntie Claire, bira. Sa ating pagkakaalam, hindi na imbestigahan sila Senator Alan Cayetano. At that time ay Speaker of the House. Hindi na imbestigahan yung ibang mga maaaring mabanggit. Dahil sa ating pagkakaalam, ang dating Pangulong Duterte ay nilinis na agad si Senator Alan Cayetano at the time. Yan! Wala na, lumabas na. Kinsay sad-anan eh. Kinsay sad-an? Duterte. Grabe, no? Ang galing gumawa ng ano, may twist talaga everyday mga igala kay Auntie. Grabe. Di jug ka basta-basta Auntie Claire, ikaw na karon ang the most hated personality in the Philippines. Ikaw na karon ang gikapungtan sa tanan mga Pilipino. Pastilan Dolores mga igala. Sige, alas 9:33 na. O, niabot na sa istorya. Nga kuno mga igala, gihinlo na daan ni Presidente Duterte si Alan Peter Cayetano kalabot sa isyu. Pero ingon siya nga, wa pa na imbestigahan, paunsa na mahinlo ni Presidente?
Kabalo ka clear, you are so full of tawag ani, irony and paradox. Of contradictions. Makita, maya yung ama kayo ay mag-alamano. Sama niya. Alas 9:34 na mga igalantag na sa buntag. Rodolfo Dalugdugan, Sir Arnel, dili man good na bugo ang mga Pilipino. Nahibalo man ang katawhan unsa ang gihimo sa administrasyon. Wala daw ta kabalo, no? Yung harap-harapan na tayong tinatarantado. Pastilan. Sige daw. Napanay sumpay? Wala na, gamay na lang kayo. Tanggalan na diya kay bago pa ta ma-high blood ning atong mga tigpaminaw.